Arestado ng Kanaaman Police sa isang follow-up operation ang 3 minor de edad na suspect na nanloob sa isang bahay sa loob ng isang subdibisyon sa Kanaaman, Camarines Sur. Ayon sa PNP Kanaaman, nangyari ang insidente pasado alas 8 ng gabi nitong June 21 kung saan sinira at dumaan ang mga suspect sa kisame ng niloobang bahay. Natangay ng mga suspect ang iba't ibang alahas sa nagkakahalaga ng higit sa 350,000 pesos at belt bag na naglalaman ng cash na may laman 200,000 pesos. Ayon sa PNP, dati nang naaresto sa kaso rin ng pagnanakaw ang isa sa mga suspect. Na-turn over na ng PNP sa DSWD ang 3 suspect at mananatili sa kanilang pangangalaga ng ahensya hanggang maabot na mga ito ang wastong edad at desisyon ng korte. Nakitaan din ng act with discernment o alam ng mga suspect na mali ang kanilang ginawa maging ang consequences ng kanilang nagawang krimen. Iniintay rin ng mga otoridad ang pasya ng husgado. Big endorsement sa DSWD for intervention as in bali sa evaluation nila. Ini pong suspekta is with discernment po si Dua kasi 17 and 16 years old na ini. In short po, naipelta na si kaso sa korte po. Meanwhile, nasa kustodiya kang DSWD. So, discretion na po kang court kung ano ang disposition nila. Muling paalala ng pulisya, Ang parati kong sinasabi sa tuyong mga kaimanwa na maging vigilant sinda, pasiguro, and then kung mali ka mo ning haraw, dapat ibalat nindo sa kapitbahay nindo. Tapos sa mga magurang naman, igad ta po ang sa tuyong mga aki, kaya kaning mga na dakot niyo. Almost din sinda aram ang mga magurang nila kung hain ang lurabout sinda. Jan Amador, CSN.